guys! Kumusta ang lahat? Magluluto si Mister, kaya magugulo po tayo. Magluluto po siya ng tokwa. Huwag kang magulo. Ayun na nga sinasabi ko. Magluluto po siya ng tokwa. At lalagyan niya po ng karne. Ayan. So, hindi ko po naabutan. Naggayat po siya kanina. Ayan, sibuyas, bawang, at saka luya. Tapos, mag-init na din po siya ng kawali. Ayan. Ayan. So, inuna niya po munang ilagay yung tokwa. Sipag ni Mr. No? Yan. Kasipag. Oh. Kaso, may nalaglag. Ayan ka na naman sa kakash mo. Ayan, so ipiprito niya po muna yan. Ano, kikrispihin mo? Wala to. Tinola daw. Tinola daw sabi niya. Talang mantika naman yan. Tanong ka pa. Talaga. Okay, siya ngayon po ay naggagayat ng karne. So, ayan. Hiniwan niya po ng mga tamang laki lang. Oh, tapos. Hugasan ulit. Okay. So, nilagyan niya po ng ground pepper. Yung pork. Siyempre, pepper and salt. Ayan po, binabaliktad na. Tatago tayo at baka matalsikan. Brownish na po siya. May tokwa. We'll be right back. Ayan na. Ay, natalsik. Nalayo lang po tayo ha at natalsik eh. Dami mantika. Kasi nga, nilubog sa mantika para maging crispy. Tawanan mo lang ako ga. Oops. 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 Ayan na po yung tokwa. Luto na. Okay. Tapos ang isusunod niya po ay yung karne. Tatalsik din yan. Tatlalayo lang tayo. At siguradong tatalsik yan. Okay. Pinatay mo na yung apoy. Oh my goodness. Mamaya baka talsikan. Yan na nga ba? Mamaya baka talsikan ka. Tatalsikan tayo dyan. Yeah. Wala kang kawala. Tikuman soy sauce, tinimplahan po ng suka at ng sugar.
So, ayan na po yung karne kanina na pinirito. Oh no. Ayan. Oh. Init, no? Natungo agad. Camera shy. LG. Wow! Pwedeng matikman. Hindi pa nga luto, titikman na agad. Yan, taga-masid lang tayo guys ha. Dahil di natin alam kung anong gagawin ni Mr. Ang likot ng camera girl. Pasensya na. Takot-takot sa talsik. And the next is ang kanyang sibuyas at ang luya. Bakit? Natawanan na naman ako. Ano ba yan? Sibuyas lang pala. So, ayun na yung luya. Nauna lang yung sinabi ko eh. Okay. After that, ay ilalagay po yung kanyang ginawa kaninang sauce. At ilagyan po ng kaunting, okay, supreme sarap na oyster sauce. So, nilagyan niya din po yan ng asukal. Isang kutsarang asukal. Ano tawag dyan, dog steak? Ano? Yan, pinapalapot niya po. Parang steak, ano? Anong tawag dyan? Ba tayo? Para maging saucy, maging flavorful ang kanyang sauce. Ayan, so ilalagay na po ang tokwa. So sa palengke marami po kayong mabibiling tokwa. Yung sa Mercury, mas marami. Okay. Pagkatapos kumulo ng mga 2 minuto, ilagay na po ang liempo. So, timplado na yan, hindi na dadagdagan. Ano na lang, papakuluan na lang. Papatuyuin na lang po ng konti. Oh. So, ayan na! Okay. Luto na po at ililipat na lang po ito natin sa isang lagayan. Wow. Onion leeks. Oh. Bagong hango, mainit-init pa.